Welcome to El Regnum channel. If you are new to this channel, please do not hesitate to click subscribe and hit the notification bell for you to be more updated of the coming video. Okay, so maraming salamat, Hari. Pagpalang oras po sa ating lahat, mga kapatid, Luzon, Visayas, and Mindanao. Live po tayo ngayon sa The Kingdom of God, Region 2, Province of Quirino, sa bahay po ng ating kapatid na si Reyna Merlita Baltasar, sa bayan po ng Mardela. Sa Poblacion Sur, Mardela, Quirino. Okay, so bago po ako magpatuloy,
ang pasasalamat at pagpupuri sa aming mahal at dakilang guro, ang aming Supreme Founder of the Kingdom of God, His Majesty Supreme King Philemon Ondok Riam Bonansa. At sa aming mga five spiritual mothers na nasa banal na siyudad po sila ngayon. So magandang gabi po sa inyong mga nanay. At sa aming mahal na Pangulo, mahal na Prinsipe Rocky Y. Riam Bonansa, na siya po ang President ng The Royal Alpha Omega Ring Trading Corporation. At sa aming Hari Adolfo B. Riam Bonansa, na siya po ang President ng Philippine Deuterium Development and Management Corporation. At sa lahat po ng mga 12 tribes, 12 apostoles, sa lahat po ng mga board of directors sa buong Pilipinas mula Region 1 hanggang Region 12 na kinabibilangan po dito ang aming regional director sa Region 2, walang iba, Hari Edgar Palor Ligutom at kasama po ang kanyang reyna, Reyna Ros Padillo Ligutom. At sa lahat po ng mga 70 prophets sa buong Pilipinas, yan, sa lahat po ng mga municipal leaders, barangay down to pro, sa lahat po ng mga prinsipe at prinsesa. At ganoon din po sa ating mga kapatid na nasa ibang bansa, ang aking ina, yan, si Reyna Shirley Del Rosario, at sa ating isa pang kapatid na si Prinsesa Claribel Baltasar. So mapagpalang oras po sa inyo dyan. Okay, so sa gabing ito, narito naman po kami upang magpahayag na naman ng mga nakatagong lihim sa banal na kasulatan, mga kapatid, na wala pong ibang nakapagbigay ng kahulugan liban lang ang aming mahal na dakilang guro, mahal na Haring Philemon Ondok Riam Bonansa. At sa mga plano ng Diyos sa daigdig, sapagkat sinalita pa ito ng Diyos sa mga talinhaga at itinago sa daan-daan taon. Okay, so sa gabing ito, papatunayan ko rin sa inyo na ang bansang Pilipinas ay ito yung inili ng Diyos na pagtatayuan ng kanyang kaharian, mga kapatid, sapagkat ang apat na ginamit ng Diyos na kaharian sa daigdig ay natapos na. Yan. Ang bansa, ang unang bansang Babylonia, pangalawa yung Medo-Persia, pangatlo ang bansang Greece, at ang pang-apat yung bansang Roma. Yan ang mga apat na bansa na naghari sa daigdig, mga kapatid. Subalit, sila ay natapos na. Yan. Kaya ang tanong, yung plano ba ng Diyos ay nagpatuloy? Yan. Nagpatuloy yung plano ng Diyos. Kaya pumili ulit ng Diyos na siyang magpatuloy ng kanyang programa o kanyang plano sa daigdig. Kaya ginamit dito ang ating Panginoong Hesukristo. Yan. Tayong pinili, sinugo ng Diyos upang ibalita sa mga tao doon sa bansang Israel yung mabubuting balita tungkol sa kaharian ng Diyos. Sino ang ating Panginoong Yesus? Siya ay Diyos. Yan ang kanyang titulo. Diyos, Hari. Ano pa? Siya ay Pastor, Guru. Yan ang kanyang titulo.
Subalit ang tanong, tinanggap po ba o naranasan po ba ang ating Panginoong Hesus na umupo bilang Diyos at bilang hari sa isang minuto doon sa bansang Israel? Mga kapatid, so hindi tinanggap ang ating Panginoong Hesukristo. Kaya nga, ayon sa banal na kasulatan, sa Matthew 21, 42, 43, so basahin mga friends. So ganito po ang basa, ayon po sa banal na kasulatan. Sinabi sa kanila ni Jesus, kailan may bagay hindi ninyo nabasa sa mga kasulatan? Ang batong itinakwil ng nangagtatayo ng gusali ay siya rin ginawang pangulo sa panulo. Ito'y mula sa Panginoon at ito'y kagilagilala sa harapan ng ating mga mata. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, aalisin sa inyo ang kaharian ng Diyos at ibibigay sa isang bansang nagkakamuna. So, yon ang nabasa sa banal na kasulatan, mga kapatid, na yung kanilang itinakwil, yung bato na kanilang itinakwil, so wala pong iba, yan ay si Kristo. Mga kapatid, kaya nga yung kaharian na kanya sanang itatayo doon, yung panglimang kaharian yun ha, sa daigdig. Subalit hindi man ito tinanggap, kaya yung kaharian ay kanyang inalis at ibinigay ito sa isang bansa. Bansa ang sinabi ng Diyos. Liwaliwanag naman yung nabasa sa banal na kasulatan. Bansa ang sinabi ng Diyos. Wala po dyan sa taas. Eh kung ating iisipin, eh kung ating tutalin lahat yung mga bansa sa daigdig, eh nasa 300 nation man, kaya mapalad yung bansa na kanyang pinagbigyan o kanyang pinili na kanyang pagtatayuan ng kanyang kaharian. Kaya ang Diyos ay nag-utos sa lahat ng mga tao ayon sa Matthew 6:33. Basahin po natin kung ano ang kanyang inutos. So ganito po ang mababasa ayon po sa banal na kasulatan. Nadapwat hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katwiran at ang lahat ng mga bagay na ito ay tawang idaragdag sa inyo. Yun ang kanyang inutos. Diba? Ipinapahanap ng Diyos ang kanyang kaharian. Kung ipinapahanap, mahanapan hindi. So, mahanapan po yan. Sinabi ng Diyos, datapwat hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian. Diba? At ang kanyang katwiran. At ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag po sa atin, mga kapatid. Yun ang utos, kautos-utusan ng Diyos. Kaya sa gabing ito, ang tema po natin ay kung nasaan yung kaharian ng Diyos na inalis sa bansang Israel. At ibinigay sa isang bansa na nagkagabunga. Kaya papatunayan ko rin sa inyo na dito talaga sa bansang Pilipinas ang siyang kaharian ng Diyos ayon sa banal na kasulatan na mababasa sa Matthew 22, 23 hanggang 30. Basa friends. So ganito po ang mababasa ayon po sa banal na kasulatan.
Nang araw na yaon ay nagsilapit sa kanya ang mga Sadusyo na nangagsasabing walang pagkabuhay na maguli. At siya'y kanilang tinanong na sinasabi, Guro, sinabi ni Moises kung mamamatay na walang mga anak ang isang lalaki, ay magagasawa ang kanyang kapatid na lalaki sa asawa niya at magkakaanak sa kanyang kapatid na lalaki. Mm-hmm. Nagkaroon nga sa amin ng 7 magkakapatid na lalaki at nangagasawa ang panganay at namatay. At sapagkat hindi siya'y nagkaanak, ay iniwan niya ang kanyang asawa sa kanyang kapatid na lalaki. Gayun din naman ang nangyari sa pangalawa at sa pangatlo hanggang sa 7. At sa kahuli-hulihan nilang lahat, ay namatay ang babae. Sa pagkabuhay ng maguli, sino kaya doon sa 7 ang magiging asawa? Sapagkat siya ay naging asawa nilang lahat. Ngunit sumagot si Jesus at sinabi sa kanila, na nagkakamali kayo sa hindi pagkaalam ng mga kasulatan ni ng kapangyarihan man ng Diyos. Sa 30, sapagkat sa pagkabuhay na maguli ay hindi na mga gaasawa ni mga papag-aasawahin pa kundi gaya ng mga anghel sa langit. So yun po ang nabasa sa banal na kasulatan. Ang babae ay nag-asawa ng 7 magkakapatid. Mga kapatid. 7 magkakapatid. Halimbawa, for example, ha, kung literal na itong babae ay gaya ng kababaihan ba? Kung mag-asawa ng 7 magkakapatid, so ano po ang tingin natin? Ha? Diba? Ang tingin po natin dyan ay malaswa. Ilalong-lalo ay magkakapatid pa naman. Mga kapatid. So, ito pong babae, ito ay talinhagang salita sa banal na kasulatan kung nasaan ang kaharian ng Diyos. Sapagkat ang kaharian ng Diyos ay inalis sa bansang Israel at ibinigay sa isang bansang nagkakabunga. Mga kapatid. Yan. At sino itong babae? So, basahin po natin sa banal na kasulatan kung sino yung babae na yan. Ayon sa Apokalipsis 17:18. So, ganito po ang mabasa ayon po sa banal na kasulatan. At ang babae na iyong nakita ay ang dakilang bayan na nagahari sa mga hari sa lupa. So, yun ang nabasa sa banal na kasulatan. Na ito palang babae, siya yung dakilang bayan. Yan. Siya yung dakilang bayan. Mga kapatid, siya yung dakilang bayan. Ilang bayan na naghari ang mga hari sa lupa. So, sino naman kaya itong mga asawa nitong babae? Mga kapatid, na ang unang asawa nitong babae, so walang iba ay si Manuel Quezon. Manuel Quezon. At ang pangalawa ay si Manuel Rojas.
Pangatlo, si Elpidio Quirino. At ang pang-apat ay si Ramon Magsaysay. At ang pang-lima, si Carlos, Diosdado Carlos Garcia. At ang pang-anim ay si Diosdado Macapagal. At ang pampito, walang iba, ang ating Pangulong Ferdinand Marcos. Ferdinand Marcos. Ito ang asawa nitong babae, mga kapatid. Kung basahin po natin sa banal na kasulatan kung sino ang mga ito, asawa nitong babae, sa Proverbio 8:15. Basahin mo, friends. So, ganito po ang mababasa ayon po sa banal na kasulatan. Sa pamamagitan ko ay nagahari ang mga hari at nagpapasya ng kaganapan ang mga pangulo. Yun ang nabasa sa banal na kasulatan na ang asawa pala nitong babae, sila pala yung mga pangulo or presidente, mga kapatid. Eh kung naisip po ninyo, eh bakit mga pangulo naman yan? Kung ating tingnan po ang ikot at galaw ng daigdig, kung saan ito nakaganapan, yung hinula ng Diyos, o saan ito tumugma, yung hinula ng Diyos. Kaya, itong mga pangulo, yan ang mga ginamit ng Diyos na mga palatandaan kung nasaan ang kaharian ng Diyos. Sapagkat ang kaharian ng Diyos inalis sa bansang Israel at ibinigay sa isang bansang nagkakatunga. Kaya ang tanong, saan ito naganap? So walang iba, mga kapatid, bansang Pilipinas. Nasaan ang kaharian ng Diyos? So, hindi po ako mahihiya or matatakot na sabihin sa inyo na ito po yung paulit-ulit naming ihahayag sa inyo upang mas higit po natin maunawahan or maintindihan yung mga plano ng Diyos, mga kapatid. Na dito sa bansang Pilipinas ay dito muli itatayo or ito yung bansa na pagtatayuan muli ng Diyos na ng kanyang kaharian na kailanman ay hindi na magigiba. Ayon po yan sa Daniel 2:44. Ito yung bansa na kanyang pinili na dito ibinuhos ng Diyos ng kaharian ng Diyos, yung pagpapala ng Diyos, yung kayamanan ng Diyos, kaya mapalad ang mga tayong mga Pilipino, yan, na dito muli itatayo ng Diyos ng Israel. Pasalamat tayo sapagkat hindi tinanggap doon sa
sa bansang Israel. Eh di sana di kung tinanggap sana, eh tayo pa yung maghanap. Di ba? Buti na lang ay hindi tinanggap ang ating Panginoong Hesus doon. Kaya dito muli itatayo ang Diyos ng kanyang kaharian, yung bansang nagkakabunga. Yan. Nagkabunga sa taong April 14, 1523. Naisinigaw pa ng dalawang tao. Si Raha Humabon at si Lapu-Lapu. Ano ang kanilang isinisigaw, mga kapatid? Philippines is a Christian country, bansang nagkakabunga. Sige, maghanap kayo ng bansang nagkakabunga. Liban lang po ang bansang Pilipinas, mga kapatid. Dumami ang nanampalataya sa Diyos or dumami yung naniniwala na si Kristo ay Diyos. Na walang iba ang ating Panginoong Hesukristo, na ang kanyang dala ay Kingdom of God or kaharian ng Diyos. Mga kapatid. Bansang nagkakabunga. Na ito ay binautismuhan pa ng isang pari. Walang iba, Father Pedro Valderrama. Na maging ganap na Kristiyano ang mga tao sa bansang Pilipinas. Kung ating basahin sa banal na kasulatan sa Gawa 1:11-26. So ganito po ang mabasa ayon po sa banal na kasulatan. At nang siya ay kanyang masumpungan, ay kanyang dinala siya at kanyang dinala siya sa Antioquia. Yan, Antioquia. At nangyari na sa buong isang taon sila'y nakisama sa iglesia at nagsipagturo sa maraming tao at ang mga alagad ay pinasimulang tawaging mga Kristiyano sa Antioquia. Yan. Tinawag silang mga Kristiyano. Mga kapatid, sa Antioquia. Yan. History repeat itself. Mga kapatid. Kaya ito po ang aking sinalakay sa gabing ito. Maraming salamat po sa lahat ng aming mga viewers, taga-subaybay at taga-pakinig ng programa po ng aming mahal na hari, mahal na haring Filimon Undok Riam Bonanza, sa programang Palatuntunang Consumatum Est, sapagkat natapos na ang mga gawain ng Diyos. Gawain ng Diyos. At higit sa lahat, ako'y nagpapasalamat sa aming mahal na dakilang guro, ang aming Supreme Founder of the Kingdom of God, His Majesty Supreme King Filimon Undok Riam Bonanza. At sa aming mahal na Pangulo, mahal na Prinsipe Raki Y. Riam Bonanza, at sa kanyang kapatid, si Hari Adolfo B. Riam Bonanza, at sa aming Regional Director ng Region 2, Hari Edgar Palor Ligutong, sama ng kanyang Reyna, Reyna Rose Padillo Ligutong. Muli, maraming salamat at magandang gabi po sa atin. At ibibigay ko naman po sa atin. Upang makakita sa kaharian ng Diyos, ipanganak muli ng
ng tubig at ng espiritu. Kung di natin sundin ang payo ni Jesus, hindi makapasok sa kaharian ng Diyos. Ang katotohanan, kalayaan ng tao, ito'y nagbibigay ng kagana at habang buhay. Magsisamba tayo sa Diyos Espiritu, ang kaharian niya ay mamanahin na. Kita sa kaharian ng Diyos, ipanganak muli ng tubig ng Espiritu. Hindi natin sundin ang payo ni Jesus, hindi nakapasok sa kaharian.